So now let us proceed sa mga effects ng obesity. So isa sa mga common effects kapag ang isang tao ay obese ay ang pagkakaroon ng hypertension or high blood pressure. High blood pressure means the blood pressure in our body is higher than normal. Sabi po dito, obesity and hypertension are intimately connected because obesity can cause our blood pressure to rise. So bakit? Because obese individuals require more blood to supply oxygen and nutrients to their bodies, which causes an increase in blood pressure. High blood pressure is also a common cause of heart attack, which are sadly more common for obese individuals. So to make it simple, ito lang po ang ating tatandaan. Obesity is associated with hypertension, and hypertension is associated with numerous other diseases such as strain in our hearts, damage to blood vessels, and raising our risk of heart attack, stroke, kidney disease, and death that can affect our overall health and life expectancy. So from obesity to hypertension to marami pang diseases. So another common effect ng obesity ay ang diabetes. Specifically, the type 2 diabetes. So mayroon pong strong na relationship ang type 2 diabetes sa obesity dahil isa sa mga major risk factor ng type 2 diabetes ang obesity. Another consequence din ng obesity ay ang pagkakaroon ng osteoarthritis. So ano nga ba ang osteoarthritis? Sabi po dito, osteoarthritis is a common joint disorder with symptoms in the hands, knees, hips, back, and neck. So bakit po kaya ito connected sa obesity? It is because the more we weigh, the greater the risk of developing osteoarthritis in certain joints. Added weight puts more pressure and stress on weight-bearing joints such as the knees and hips. So kapag padagdag po ng padagdag ang ating timbang, mas nape-pressure po ang ating mga joints dahil sa bigat natin. And ito po ay magre-result sa pag-develop ng osteoarthritis. Another effect din po ng obesity ay ang pagkakaroon ng sleep apnea. So ano nga ba ang sleep apnea? Ang sleep apnea ay isang serious disorder na kung saan ang isang tao ay hindi regular na humihinga habang tulog. So ang common symptom po ng condition po na ito ay loud snoring. So ito po ay kadalasang nangyayari sa mga taong obese, most especially sa mga kalalakihan at matatanda. Ito po ay isang condition na dapat binibigyang pansin dahil kung ito po ay hindi matreat o magamot, maaari po itong mag-increase ng ating risk sa ibang mga health problems tulad ng diabetes at heart disease. And then lastly ay ang cancers. Sabi po sa research, excess body fat increases our risk for several cancers including colorectal, postmenopausal, breast, uterine, esophageal, kidney, and pancreatic cancers. Studies have concluded that there is consistent evidence that higher amounts of body fat are associated with an increased risk of a number of cancers. So consistent po ang results ng ating mga researchers na ang labis na katabaan ay nag-i-increase ng ating risk upang magkaroon ng cancer. So yun po yung mga negatibong mga epekto ng obesity sa ating kalusugan. So ngayon po na alam natin kung ano ang obesity, ang mga sanhi at epekto nito, is it too late for us to change our lifestyle? So syempre hindi po. Kaya binigyan tayo ng Panginoon ng New Start o bagong simula, ang 8 laws of health para baguhin at mas ma-improve pa ang ating lifestyle. So I believe most of us ay familiar na sa kung anong ibig sabihin nito. Ngunit ngayong hapon po gusto ko pong i-discuss kung ano po kahalaga ang New Start po na ito sa ating buhay. So N in NEWSTART stands for nutrition. Nutrition is about eating a healthy and balanced diet. It is important for our body to stay healthy. So dito po sa Philippines, ang DOST at FNRI po ay gumawa ng food plate method para sa ating mga Pinoy. Ito po ay tinatawag na pinggang Pinoy. So pinapakita po dyan kung ano ang recommended proportion ng bawat food group sa ating pinggan. At lahat po ng age group ay may kanya-kanyang pinggang Pinoy. So dyan po sa pinggang Pinoy, makikita po natin yung tatlong food groups which are Go, Grow, and Glow. So sa
Ang Go Foods po, yan po yung mga pagkain na nagbibigay ng energy sa atin. So dito sa Philippines, rice ang number 1 source ng ating Go Foods or carbohydrates. Sa Grow Foods naman, ito ay ang mga pagkain na nagbibuild ng ating katawan. Ito po ay ang mga protein. Ang pangunahing source po ng protein ay syempre, isda. Pero marami pa pong foods na good source ng protein such as eggs, beans, at marami pang iba. Next naman po ay ang Glow Foods. Ito naman po ay ang mga pagkain nagbibigay ng mga vitamins and minerals na kailangan ng ating katawan. And of course, ang mga best sources po nito ay ang mga gulay at prutas. And lastly, water. So, ang water po ang nilagay dyan at hindi juice. So, kailangan po natin na iwasan ang laging pag-inom ng soft drinks at mga sweetened beverages dahil isa po yun sa mga pagkain na maaaring magdulot ng obesity. Next is E for exercise. So ito po ay isa sa mga important ways para malabanan at maiwasan po ang obesity. At isa rin po ito sa paraan upang tayo ay magkaroon ng energy balance at maiwasan natin ang mga sakit na na-discuss po natin kanina tulad ng hypertension, diabetes, and of course, osteoarthritis. So ang sabi po ng World Health Organization, ang mga adults na may edad 18 to 64 years old ay kailangan mag-exercise for 150 minutes throughout the week or mga 20 minutes or more in a day kapag po yung exercise ay moderate lang. Kapag naman po intense ang ating exercise tulad ng pag-workout, kapag may mga gym equipment po tayong ginagamit, 75 minutes lang po throughout the week. So, tandaan po natin na ang physical activity po o pag-exercise ay isa sa mga effective ways to manage weight. And ito rin po ang isa sa paraan para tayo ay makaiwas sa obesity. And also, let us remember na ang physical inactivity, ang hindi po paggalaw-galaw, ay pang-apat na leading cause ng death globally. So, kung ayaw po natin na mangyari sa atin iyon, maging active po tayo physically. Next is water. Ang ating katawan raw ay composed of 60 to 70% of water. So kung marami na pala tayong tubig sa katawan, bakit kailangan pa natin uminom ng maraming tubig? So kung atin pong naaalala, ang water ay isa sa 6 na essential nutrients na kailangan ng ating katawan. So kahit ang ating katawan ay composed of water then, importante na tayo ay uminom pa rin ng tubig dahil hindi lamang ito nakakatanggal ng uhaw, kundi ito rin ay importante para sa pag-function ng ating katawan. Ang pag-inom rin po ng tubig ay isa sa way para maiwasan po natin ang dehydration na kung saan ito ay maaaring mag-result ng unclear thinking, hindi magandang mood, constipation, kidney stones at overheat. So importante rin po ang pag-inom ng tubig upang ma-flush out ang mga waste products o mga dumi sa ating katawan. So ito po ang mga minimum na recommended water intake per day sa bawat age group. Next is sunlight. Bakit nga ba importante ang sunlight? Ano nga ba ang makuha natin dito? Sabi po dyan, when our skin is exposed to sunlight, our skin creates its own vitamin D. So gumagawa po ang ating katawan ng vitamin D kapag po tayo ay na-expose sa sunlight. Ano ba yung vitamin D? Sabi po dyan, vitamin D is both a nutrient and a hormone that our bodies make. So ito po ay tumutulong na ma-absorb at ma-retain ang calcium at phosphorus sa ating katawan. Ito po yung dalawang mineral na importante po sa pag-build ng ating mga buto. So kapag po kulang tayo sa vitamin D, yung ating buto ay nagiging marupok, naninipis at minsan nag-iiba ang shape. Kaya importante po ang vitamin D para maiwasan ang rickets sa mga bata, gaya po ng nasa picture, at osteomalacia naman sa matatanda. Ang vitamin D po ay nakakuha sa sun exposure, sa egg yolks, o yung yellow na part ng egg, sa sardines, sa mga dairy products gaya ng cheese, milk, and butter. Next is T for temperance or self-control. Bakit nga po ito nasali sa NEWSTART? Ano nga ba ang mga bagay na kailangan ng self-control? Sabi po dyan, temperance is defined as moderation in things that are good and abstinence from things that are bad. So halimbawa po sa NEWSTART, ito po ay mga laws of health na in-advise sa atin ng Panginoon. Pero kung ito po ay hindi natin ginagawa with moderation o self-control, maaari po itong magdulot ng hindi magandang effect sa atin. So lahat po ng ginagawa natin ay maaaring magdulot ng harm sa atin kung ito po ay hindi natin ginagawa moderately. Kahit pa sa tingin natin ay ito po ay mabuti
So sa pag-iwas po natin sa obesity, sa ating pag-diet, sa pagbawas po natin ng timbang, kailangan po natin ng self-control, ng temperance para po ma-achieve natin ang ating mga goals. Sabi po dito sa Proverbs 25 verse 28, like a city whose walls are broken through is a person who lacks self-control. Meaning, kung ang isang syudad ay hindi maganda ang foundation ng walls nila, may butas or sira man yan dyan, mabilis lang itong pasukin ng mga kaaway. So same thing happens din po sa ating lifestyle. Kapag kukulang tayo sa self-control, every time may dadating na temptations, we can easily give in. So that is the reason why temperance is important, especially kapag nagsisik tayo na baguhin ang ating lifestyle. Next is air. So pwede raw tayong mabuhay ng ilang araw without food and water, pero hindi tayo makakasurvive ng ilang minutes kapag walang air kasi syempre hindi tayo makakahinga. So kapag po ang ating hinihinga ay hangin na polluted, so ito po ay maaaring may kasamang mga gases, acids, and germs na isang sanhi din po ng damage o infection sa ating katawan. Maaring tayo po ay magkaroon ng allergies, asthma, ubo, and of course, lahat po tayo nakaka-relate dito dahil tayo ay namumuhay ngayon sa environment na may COVID-19 virus. So, kaya po importante na ang ating pong hinihinga ay clean and fresh, or sa panahon po natin ngayon, importante na ang ating air po na binibreathe ay nafi-filter, kaya po tayo pinagsusuot ng masks. And the next is rest. Sabi po dyan, sleep is an essential function that allows our body and mind to recharge, leaving us refreshed and alert when we wake up. Without enough sleep, the brain cannot function properly. So ilang oras po ba dapat matulog sa gabi? So according po sa picture na ito, may recommended number of hours ang ating pagtulog depending on our age group. So importante rin po na magkaroon tayo ng variety of rest aside po sa pagtulog. So pwede po tayong mag-rest while meditating, mag-rest while nagre-relax sa nature, mag-rest while reading or stretching para ma-refresh po ang ating mga mind sa reality. So, importante po na i-practice po natin ang iba't ibang uri ng pag-rest dahil it will not just benefit our physical body, but it will also benefit our mental health. Lastly, but the most important law among the others mentioned is to have trust in God. So, in trying to make changes in our lives, minsan, nadi-discourage po tayo. Napapagod tayo, but when we have trust in God, it's encouraging to know na hindi natin kailangan mag-rely sa ating kakayahan. We will not make it alone. Kaya it is important na ang ating trust ay sa Panginoon at hindi sa ating sarili, because it is only when we come to realize that we are weak that we may be able to entrust our struggles to Jesus. So even ang pagda-diet, kung nag-struggle tayo, let us entrust it to the Lord. Kapag nahihirapan tayo i-control ang ating sarili, we can freely pray for it. So, in attempting to follow these laws of health po, hindi po talaga easy. Mahirap po talaga. Yung change ay hindi mangyayari overnight. It will take a lot of self-control, consistency, at endurance bago po natin ma-achieve ang healthy lifestyle. So, there may be a lot of things that we are struggling to achieve, maliit man po o malaki, but let us remember what the Bible says in Matthew 19 verse 26, with men it is impossible, but with God, all things are possible. And I also want to share this writing of Ellen White na reminder din po sa atin na we should live and walk by faith and that we should work for what we prayed for. Sabi po dyan, many have expected that God would keep them from sickness merely because they have asked Him to do so. But God did not regard their prayers because their faith was not made perfect by works. God will not work a miracle to keep those from sickness who have no care for themselves but are continually violating the laws of health and make no efforts to prevent disease. When we do all we can on our part to have health, then may we expect that the blessed results will follow, and we can ask God in faith to bless our efforts for the preservation of health. He will then answer our prayer if His name can be glorified thereby. But let all understand that they have a work to do. God will not work in a miraculous manner to preserve the health of persons who are taking a sure course to make themselves sick by their careless inattention to the laws of health. So that's according to
Writings of Ellen White in Medical Ministry, page 13, paragraph 4. So I hope and pray po na mas marami po, maging aware po tayo sa ating mga habits at may natutunan po tayong mga bagong aral po sa lecture po natin ngayong araw. Thank you and God bless us all.